website sir nakalagay doon yung uh, cellphone number or telephone palalagay number or palalagay email ilalagay po natin para ilalagay niyo pa lang po at matagal na po 'yung nangyayari tong bubuli uh, so po sa mga so ang aming crisis the reason why, sir excuse me para maintindihan po natin lahat dito the reason why i'm raising this up this issue for me this is really important marami na po akong natatanggap na mga complaints from patients sa mga public hospitals na nasisigawan napapagalitan na nabubuli po ng mga doktor. And mostly, these doctors are, sila yung mga residents, yung mga first year, second year. Bakit ganun sila mag akto Eh kasi, biktima rin silang pambubuli. So, yung ginagawa sa kanila ng kanila mga seniors, pagdating doon sa ER, pagdating doon sa floor, ginagawa nila sa kanila mga pasyente. Uh, we can proceed with Yes. Um, kasi during the last hearing, um, nakausap po natin yung uh, Secretary ng uh, Department of Health pertaining dun sa bullying sa mga uh, doctors uh, sa mga hospital. Okay. So, meron na ho ba tayong uh, development dito, Secretary Erbosa. Y yes, uh, Senator, uh, Mr. Chair. Uh, gusto ko sana update yung mayroon two cases of suicide allegedly related to bullying. Uh, Kinonfirm po ng ating uh, director ng East Avenue Medical Center na yung kanyang ADO committee inimbestigahan at hindi naman po related doon sa, uh, wala daw bullying na nangyari doon sa two suicide cases. Uh, yung duties nila were really their duties as first years pero may mga personal problem pala yung dalawa. Okay. And, uh, and the families are not pursuing any case of okay. bullying against so, the hospital. So parang we're close talking about sa, sa Quezon City at sa kasama Manila. I did not mention the name of the hospital, pero ikaw na nag-mention. So meron pa sa Manila. Kasi ang nakarating sa akin, uh, mismo from the hospital staff, ito raw po yung mga first year, yung mga first year na mga uh, doktor uh, nagtitrain sa hospital na yon, uh, na sila'y nabubuli at hindi na lang doon na makayanan yung pressure yung pamamahiya that's why they committed suicide so you said not related doon sa trabaho personal matters Reset. yung sa Manila at maging sa East Ay, yung, Avenue. Yung sa Manila sir uh well this is the one from the university hospital uh wala tayong jurisdiction doon pero ang sabi sa akin 10 years old na raw yung report na case na yun. so ang family decision then about the the suicide is uh they, they don't want to be okay investigated. Sige. so and then and then para sa Yung sa UST lang, po, Dok, na nirate ng kanyang senior. Ay, hindi ko na ano follow up yun. Kasi legal, may case yata okay. yun, Sir. Oh. Sige. Sir, so for your information, it, doc. ang isa is on the reiteration of the rights of healthcare workers against bullying, harassment, and discrimination. So may draft kami. But we will provide your office with a copy of this draft. And the other one is, uh, nag-survey kami sa mga hospitals namin. We found mga kum may mga nagre-report at, at uh, meron kaming 2 na nakita out of 26 reports kasi may 26 reports usually nagre-report yung bullying senators sa ano 888 or some other uh, channels pero hindi nagbibigay ng detail so our problem is we have like 26 na ni-report uh, na bullying daw pero pag investigate walang detalya so ang hirap mag-forward except for four cases So may four cases kaming uh, inaksyonan din at uh, may mga findings yung aming team. So may sistema na po ang bali sasabihin ko in short is that para anyone that is being bullied in any of our hospitals can address grievance to our open kami sa Department of Health that they can complain to ask So meron po kayong hotline sir that they can call kahit na in confidence and then na po ng DOH. Kasi More often than not, these uh, victims of bullying, doctors, victims of bullying, tong mga first year sa residence, eh, takot po sila magsumbong dahil baka sila po'y mabalikan at lalo po silang ipitin. Sige, sir. Uh, I-announce lang namin yung hotline namin. Meron, Although meron kami available for mental health, uh, meron kami hotline. Do you have that in your website, sir? Nakalagay doon yung uh, cellphone number or telephone number or email? Ilalagay po natin para... Ilalagay niyo pa lang po. So, po. At matagal na po nangyari itong pang-bubuli ah, so po sa mga So, ang I mean, crisis... The hotline. reason why... Sir, excuse me. Ba para maintindihan po natin lahat dito. The reason why I'm raising this up, this issue, for me, this is really important. Marami na po ako natatanggap ng na mga complaints from patients sa mga public hospitals na nasisigawan, napapagalitan, na nabubuli po ng na mga doktor. And mostly, these doctors are sila yung mga residents, yung mga first year, second year, bakit ganun sila mag-acto? Eh kasi biktima rin silang pambubuli. So yung ginagawa sa kanilang, kanilang mga seniors, pagdating doon sa ER, pagdating doon sa floor, ginagawa nila sa kanilang mga pasyente. Do, do you understand po, Doc? Ye yes, Mr. Chair. And do you agree with me na ganun po usual ang nangyari? Mm -hmm. So dapat po, uh, we have to take care of our doctors. Para the doctors will take care, good care of the patients, And then follow up din po, meron na ba kayong ginawa doon sa sinasabi ko na magpaskil sa mga lahat na hospital, yung patients rights and doctors rights as well? Yeah, yeah. Ha has that been done? Yes po, yung sa East Avenue, meron na silang pinadala sa akin mga poster uh on the uh, bullying and rights. Tapos meron din kaming number na, yung number ng aming 1553 sa sa mga ER dapat may nakapaskil na mababasa po ng mga pasyente, ano po yung mga karapatan ng mga pasyente, ito po yung mga karapatan ninyo. Hindi kayo pwedeng palayasin kung wala kayong pera, kailangan ito gamutin po. muna kayo, Kaya et cetera, et cetera. Isabi niyo po ito. Good. So nag-post na sila. pa. Very good. Huwag lang po dapat, dapat sa isabi niyo, sa lahat po dapat sa dapat dapat hospital. Po. Not only public, pati private po. Para malaman po ng mga pasyente kung ano po yung mga karapatan nila. Sige, Sige po, we'll issue an administrative order to Uh, make notices sa uh, emergency room. Can Can I rights. get a copy of that administrative order yes, once sir, it's God. issued, sir? Yes, sir. We will su submit to your office. Okay. So, doon sa bullying... Uh, okay. so, doon sa bullying, repeat ko lang po yung hotline, crisis hotline, 1553. At may cell phone number kung gusto nila, 0919-057-1553 or 0917-899-8727. seven. Okay. Sige po. Basta next hearing po, gusto ko po makakita ng memorandum from you instructing uh, all hospitals na kailangan magpaskil na ng mga patients' rights, even doctors' rights, uh, para maging aware naman po yung mga patient, especially sa mga public hospitals.